So magandang tanghali sa inyong lahat. Magla-live stream test tayo ng Poco X3 NFC. Ayan siya. Yun o. So patayin natin yung Bluetooth. On pala yung Bluetooth ko. Maya pakita ko yung settings. Atlas tayo. Shoutout kay Luis. What's up, what's up? Thank you, thank you. Ang ginagamit natin is yung Poco X3 NFC. Ito yung variant na 6GB RAM at 64GB internal storage. And ang ginagamit ko pa lang pang stream is Elgato game capture card, and through Xiaomi Mi Stick. So Google Chromecast ang gamit ko. So ang gamit ko ring internet connection is Wi-Fi kasi naka Chromecast nga tayo. Yan. Try natin tong Poco. Yun o. So itong ating settings, naka-high lahat kung mapansin nyo. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Ang graphics natin nasa ultra. Naka-on ng outline at shadow. The ocean is not just our home. Okay. It is who we are. Regret is the face. Solid talaga pang ML din to mga ka-J-Vlog. Ito pa yung murang variant. Smooth na smooth, no? Don't stick your Full HD pa where it doesn't. ang resolution niya. Hello kay Aldrin. What's up, what's up? Kimi, tulungan kita. Ayaw mo naman mag-bop. The ocean is not Hindi ako familiar dyan sa ZTE. It is who we are. I can't see Hindi, tulungan kita. Waiting na ako sa Lazada. Sa Lazada ka bumili. Mas okay sana sa Shopee kasi mas mura sila ng 1K. Hindi ko lang alam kung sa Lazada kung mas mura rin sila ng 1K. Oo. Okay, try mo, Kimi. Kimi Dora. Ilang laro ang na-download ko dito? Sa game test ko, 8 na download ko. Puro heavy. Genshin, NBA. Wala akong kasama. Retreat. Ayang. cold bodies. Tagal lang second skill ko. Di. Yun o. Walang MM. Sige, abulin nyo ako. Come with me. Aray. Doon ka na, Mia. Okay na yan. Ay, bumalik pa, sorry. What's up, Lau? Halika, Lau. Buhatin mo ako. Lalagay ko to sa channel ko eh. Stream test kasi to. Ay! Galing. Fills the faces
Ayan. Launch attack. Shut down. Oh! Sugod ka pa. Utot mo may sabaw. Tambap. Ayos din ang chipset niya. Wala akong MM na kasama dito. Sayang. Ayun pala. Uy! Uy, sige! Nice! Ako na! Oy! Oy! Wisit! Our turret has been destroyed. Nor your desire. Asim ng 1-1. Bad trip nga eh. An ally has been Sugod ng sugod eh. Yun! Yan pala si Kimi. Sige, Kimi! Sige! Woo! Nice! ally has been slain. Madaya camera niyan. Turret has been Paano madaya? Okay naman camera niya sa akin. Okay nga yung vlog mode niya eh. Ang ganda eh. slain an enemy. Pero medyo mababa lang yung aperture niya pag vlog mode. Ay, sorry! The ocean is not just our home. It is who we are. I-upload ko rin yung full review nito soon. Ay, walang... Wala ako second skill. Initiate. Tayo niyo ako second skill. Keep farm lang kayo, puro kayo farm, mukha kayong farm. Just Woo! Kesta! Aray! Ah! Sakit. Naku, wala kasing nagpo-push sa amin. Na-push pa nga kami. feel the surge of the ocean. Solid, smooth. Oo, di ba? Ako rin, grabe. So soon, i-upload ko yung unboxing nito. Ay, ang game test. Game test ko to kagabi. Solid, ang ganda. Kaya niya yung Genshin Impact sa high settings. Basta naka-off yung motion blur. The ocean May few frame drop pero manageable. Asa na kayo, guys? Initiate retreat. Initiate retreat. Ay! Retreat. So yan, may binebenta pala akong smartphone yung Doogee S59 Pro. Lalapit na kayo sa akin, mga buwang. Aray! Ow! Ang sakit! Okay lang. Wipe out na sila. Push na kaya kayo. Wiped out. Mag-push na kayo, mga lodi cakes. Galing nyo. Ay! Galing. Ito yung settings natin, mga lods. Oh. Graphics natin nasa ultra. Sobrang smooth mag-ML dito. High lahat. At naka-charge pa ako ah. So yun, medyo uminit siya. Ayan, umiinit na siya. Hindi kasi ako naka-aircon. Kaya syempre, depende rin sa environment nyo yan. Kung sobrang init, ayan, syempre, mabilis din uminit yung smartphone nyo. Ayan, nagcha-charge pa ako. of the sea are cold bodies. Kasi na-experience ko na yan habang naglalaro dati. Tapos sa mainit na environment ako. Sobra solid ang init ng cellphone ko. Ayan, kung mapansin nyo, mainit na siya. Pero hindi pa siya frame drop ah. Of the oceans. Init no? Your team destroyed a turret. Nainitan ka? Eh, sige, on mo na yung aircon. Nag-iinit na yung cellphone eh.
Oh, yan na, pesta oh. Ay, nako. Ang gagaling. Yun oh. Yun oh. Yun oh. Oy, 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 oy. Oy, yun oh. Woo! Saan pa ako deadlocks doon ah. Push sa... Push, attack the Ay, Lord. sorry. Kiss me po. The ocean is not just Buksan na po yung aircon mga kaigan. It is Ay, hindi pala ako yun. are. Au, au. Oh, bitter ka. 4 versus 1. Ako nga kanina pinagtripan nyo. 5 kayo. Your team destroyed. Nagreklamo ka sa 4. Ako nga 5. Binugbog ako kanina. Don't stick your nose. May fan cooler na freebies yan, kuis. Wala nga eh. Bad trip nga eh. Alam mo, nung umorder ako, kina next week, may libreng cooler. Uminit yung ulo ko dun. Mahal din nung Black Shark na cooler na yun ah. 1 plus din yun, Attack sayang. the Lord. Samsung M51, hindi ko na-unbox yun. Your team destroyed. Dito ka, Roger boy. Sige, try mo. Roger, don't disappoint me. Ah! Ah! Sige. Oh, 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 oh. Oh! Ooh! Takbo. Atlas lang ang malakas. Attack the Lord. Hindi ako matapang eh. Matalino lang. Nice. Tama nga naman. Kailangan sa battle strategy. Sayang ko kinulit ko seller. Wala daw freebie ha. Ay, pareho tayo, Lods. Wala rin freebie sa akin. If from China may cooler. Yung akin law, nag-order ako. Ina next week, may freebie siya na cooler. Kaya ang sakit na damdamin. Pero ganyan talaga. Hindi tayo seryosan. Sige, Clarence. After neto, naging sharer ka because yan yung muso ngayon, yung meme ni Chris Aquino eh. Push. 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 Let's get it on. Oy, doon tayo sa marami. Doon tayo sa marami. Oh! Takbo! Nabugbog pa nga. O yun. Slain Lord. Sa baba mga Lodi Cakes. Dito sa gitna. Launch attack. Immortality, wala pa ako immortality. Kinuha ko muna yung isang ano eh. Susunod na immortality na item. Regret fills the faces of all Oh! Patay! This is the way. Ang ganda nga pag detail daw eh. Ay shucks, nakuha ko yung ano, yung buff, sorry. Nor your desire. Ay, hindi ko na-hook yung iba. Mali. Immortality. Dali. Your team destroyed a turret. Yun oh. Panalo. So, sa gusto sumali, tara. 3 games lang ako. Equivalent ng 1 hour siguro. Tapos si Maring Ana magla-livestream Resident Evil. Yun oh. MVP namin si... Sino ba to? Pangalan yan? Si Hate. Yun oh. So, kung makikita nyo naman, napaka-solid. Pang ML. Itong Poco X3 NFC. So, itong variant na to is yung 4GB, ay yung 6GB RAM and 64GB internal storage. At sobrang smooth niya. And abangan nyo yung aking game test dito. So, yan. Solid din pang stream netong si Poco X3 NFC. Nice.